Yo, check. Rinig ba ako? Alright, so what's up guys? Time check 1:07 na siguro. Eskinita Gaming. Init. So for today's vlog, as you can see the view. Yan. Super wide na yung view natin, no? For visibility improvement purposes. Pwede na! Nax! So for today's vlog, first off is gusto ko shoutout yung asawa ko. Nagregaluhan ako ng GoPro Hero 5 na regalo na sa akin para sa birthday ko this coming November. Christmas gift, New Year's gift, at anniversary namin. Laki ng sakop ng ng regalo niya na to. Pero that's fine. This is for you guys. Hindi, joke lang. Matagal ko na inaawitan sa kanya na mag GoPro. So, binigay naman niya. So, shoutout sa'yo, mahal. I love you so much. So, shoutout din sa Sugod Boys, Southside. And of course, my team Malakas. Alright. So, for Sugod Boys, happy anniversary, guys. And welcome sa Team Malakas. So dapat di ako lalabas eh. Just so happen na may nag-reply sa isa sa mga kausap ko. Actually I'm looking for na isang pyesa na bibilin ko, second hand para kay Click. So ako na i-reveal kung ano yon. Pero kaya ako lumabas kasi since naka GoPro 5 na tayo, or GoPro Hero 5 na tayo, for a much better visibility, of course, gaya nga sabi ko ngayon, video quality. Pag-usapan naman natin yung audio. So currently, ang gamit kong microphone is yung old microphone ko sa aking SJ Cam SJ4000. So ayun yung pinakauna kong camera. And it was modified by M3 Moto. Of course, shoutout sir. M3 Moto yan eh. So, maraming kwento yung SJ Cam ko na yun. It's time to improve or to upgrade. Kaya tayo naka Hero 5 ngayon. So ngayon, gusto kong magkaroon ng test. Ang gamit ko ngayon is yung microphone ko nga sa SJ Cam ko. And gusto kong malaman kung anong pinagkaiba. Kasi nung binili tong GoPro Hero 5 is meron siyang kasamang Boya na naka-setup na rin dito sa helmet. So titingnan natin yung first is yung clarity, second is yung wind noise, and lastly is yung quality nung audio nito. So dapat kahapon ako nag-vlog kasi Monday, but that's fine. Nagkaroon ako ng error. Mali, super haba yung ginawa ko kahapon. Yan, pupunta ako ngayon sa isang shop, Ginoti Motor Trade. Saan ako? So papakita ko mamaya sa inyo kung ano yung mic na gamit ko dito, guys. Huwag kayo magugulat sa kung anong mic yung gamit ko. By the way, naka open visor ako. May wind noise. Yan. Okay. So ayan yung mic 1. So hindi ko alam kung ano yung maririnig natin sa background pag in-upload ko to. So tatabi muna ako at try natin palitan sa mic number 2. Papalitan natin yan. Pero isa muna ako.
Okay. Okay, siguro okay na ako doon. Okay na ako doon. Tatabi muna ako para mapalitan natin yung mic natin to mic number 2. Microphone number 2. Which is which? Anong gagamitin natin? So hindi ko alam kung makakatakbo tayo ng medyo maluwag-luwag kagaya nung kanina. Pero subukan natin. Kasi may yellow lines dito kay maps eh. So most likely sa mga dating na GoPro, alam na tong microphone na to kung anong microphone tong number 2 na to. I don't know. So kakat natin to pagka nakatakbo na tayo ng maayos. I mean pag nakasagap na tayo ng maayos-ayos na wind noise. Again, naka open visor ako para rinig lahat. Rinig na rinig lahat. But still, going back to the GoPro Hero 5, it's a good deal. Nung nabili ko tong GoPro Hero 5, of course kasama yung unit, merong mic adapter, microphone, 3 battery, 2 telecine na charger type C. It's a good deal. It's a good deal. So oh shoot, hindi ko pala ako. Kala ko didiretso ako. Why oh why? Microphone number 2. It's a bit parang ano siya, naka-expose siya ng konti. Konting-konti lang naman. Another feature of this microphone number 2 kasi is meron siyang dead cat. Which to be honest is it's a bit quite annoying. Parang gano'n, nakakairita siya. Nakakairita yung dead cat niya. So there, I hope you can hear. Sana narinig niyo yung wind noise. Kung meron man. Medyo malakas ang hangin dito. Pupunta kay SM Fairview. Trinay ko na yung video nito eh. Umaabot hanggang sa paa ko. Yung nakikita kutang may pagkakalagay ng camera wherein it's too much. Alright, so probably pagbalik na lang siguro. Hindi, dito natin kukunan yan. Yun, may hangin. So yun, sana nakuha na niyo yun. Meanwhile, alright, so nakuha na natin yung item na binili natin. And kung nakikita nyo, medyo maluwag to. So subukan natin, medyo mahangin na rin dito. So yan. So malakas yung wind noise. Wind noise sa helmet pero hindi ko alam yung yung pumapasok na sound dito sa microphone number 2. Kasi yun pa rin yung gamit natin. So pauwi na ako and papakita ko na sa inyo kung ano yung dalawang microphone na gamit ko dito sa ating GoPro Hero 5. Pero isa pa. Nakahangin. So yan, kita tayo sa bahay. Hi guys. So So yun, nakauwi na ako. Now,
i-reveal natin kung ano yung dalawang microphone na ginamit ko sa video na to para sa GoPro Hero 5. Again, shoutout sa asawa ko. Thank you very much sa GoPro na to. Yan. Ito nga pala yung helmet ko. MT Thunder 3. So, MT Thunder 3. Ito yung helmet ko for daily use and for vlogging na din. So, reveal na natin yung dalawang microphone na ginamit natin. So, nung binili namin yung GoPro, may kasama na siyang microphone. So, ito yung microphone number 2. So, ito siya. So, hindi ko alam kung anong klaseng microphone to. Sabi ng seller, Boya daw. Pero, ito yung sinasabi ko nakakainis na parte. Kasi ito, nakalagay siya dito. So, dito siya sa part ng helmet ko nakalagay. Nakaganyan siya. So, ang purpose nito, kung bakit doon ko siya nilalagay is para makuha lahat ng ingay, makuha lahat ng possible noise. Like, kung for example, may ikipag-usap ako, gusto ko ma-check kung mapipick up niya yung sound ng kung ano yung nasa labas ng helmet ko. So, yan. At the same time is yung purpose nito is for wind noise. Yan, alam naman natin yan. Lalo na sa mga nagvo-vlog na rin. So, ayan. Medyo nakakairita lang talaga to. Hindi ko alam kung ano yung kakalabasan ng sound quality nito nung ito na yung kinabit ko. So, ito yung microphone number 2. And ito na yung microphone number 1 na ginamit ko kanina. Yung ginagamit ko sa SJ-Cam SJ4000 Wi-Fi ko. And ito nga pala yung minodify ni M3 Moto. Shoutout, sir. So, I've been using this camera for quite some time now. So, parang more than 1 year na. Ito yung camera ko na nag-umpisa ako mag-vlog. Meron na rin siyang wide lens, tsaka lens protector. Yan. So, a bit much quality na rin when it comes to the output ng video. Yun ang napansin ko dito na pinalitan ko yung lens. So, going to the microphone number 1, eto siya. Yes, simpleng headset ng cellphone na merong microphone. Nilagyan ko lang yung microphone ng foam, tapos tinape ko ng konti para di gumagalaw. And this is 100 pesos. 100 pesos lang to sa mga cellphone shops. And ginagamit ko siya for like more or less 8 months na, kasi pangalawa na to. And meron din ako nito 3.5mm jack, male and female. Bakit ako meron nito? Kasi kung i-check nyo yung sa microphone ng cellphone is yan, 3 yung rings niya. Ito 2 lang. So ito yung pang camera. Ayan. Mapapansin nyo. So, ayan. I've been using this for quite some time now. Ito. Good naman yung quality niya. Malakas yung pick up. May wind noise. Pagdating sa SJ-Cam, I'm not just sure kung dito sa GoPro meron din. Kung gaano kalakas. But, for sure meron yan. Meron parehas yung dalawang microphone na yun. So, ito. Ginaganyan ko lang siya, kinakabit ko lang siya dito, tapos pa-plugin ko na. So yun na, meron na akong action cam na may voice recording. Tapos hindi ko alam kung anong quality ng dalawa, pero again, ang tinitingnan natin dito kung bakit ko linag tong dalawang microphone na to is para makita yung clarity, yung background noise or yung wind noise, and then quality nung audio. So, doon sa mga gustong magkaroon ng budget na microphone, eto na yun, pinaka-budget na yun. 100 pesos tapos 34 pesos na
na adapter. 134 pesos. Goods na rin. So, ayan. Kung nagustuhan mo tong video na to, please do like and subscribe. Don't forget to hit that notification bell na rin para updated kayo sa mga magiging videos natin for the next couple of vlogs. So, hanggang dito na lang to, and Motopoy, peace out.